Sina Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian, ang infectious diseases expert na si Dr. Edsel Salvania at si Assistant Secretary Dominic Tutay ng Department of Labor and Employment. Sa ating unang balita sa latest survey na ginawa ng grupong Okta Research para sa top 10 bets ng taong bayan sa pagkapangulo at pagka-vice-presidente, nauna sa listahan si Davao City Mayor Sara Duterte at si Pangulong Rodrigo Duterte. Nagpasalamat naman si Senador Bongo sa ipinakitang tiwala at suporta ng mga Pilipino sa mag-ama. Ang detalye sa report na ito. Parehong nanguna sina Davao City Mayor Inday Sara Duterte at Pangulo Rodrigo Duterte sa pre-election survey ng Okta Research Group para sa pagkapangulo at vice-presidente. Isinagawa ang survey mula Hulyo 12 hanggang 18. Kaya si Senador Bongo, labis ang pasasalamat sa tuloy na pagsuporta ng taong bayan sa mga Duterte. Maraming salamat po sa mga kapatid kong Pilipino sa inyong patuloy na pagtiwala at suporta sa amin ni Pangulong Duterte. Ngunit nasa Pilipino na po ang desisyon pagdating ng panahon. Pero binigyang linaw ni Go, kailangan pa rin nakapokus kung paano mapagtatagumpayan ang health crisis sa bansa. Sa halip na ituon na ang pansin sa halalan sa susunod na taon. Para kay Senador Go,